Punta tayo sa Alaminos guys. Gusto siya ng 5-star. Chat mo na lang Lapit ng Bolinao. Punta kami Bolinao. Stopover. Kamusta dito? Lapit na tayo. Bolinao. Kain tayong pakwan. Welcome to 100 Islands. First time. Magkano yung Sila guys. kumari kung gusto mo. Oo. Guys, tayo sa 100 Islands. Kundi pa tao guys kasi medyo maaga kami pumunta. Currently, alas 10 pa lang ng umaga. So, I'll show you around. Pwede palang magpalipad ng drone dito sa 100 Islands guys. Welcome Hello, to papalipad 100 natin ng drone sa paligid. Papasyal ko kayo sa 100 Islands. Let's go up there. Ay, alaminos na tayo. Let's go. Bolinao naman. An hour later. Tayo sa yung floating restaurant. So ngayon grill. Pagod na sila. Ito. Okay, regret na paling sa river. Inisin Luzon. Open na ba sila? Dito na pala. Open na? Doon daw. Dun yung floating restaurant eh. Ay, papart lang kami. This is it. Alright. Let's go. So ngayon grill. Ito yung sikat na sikat sa YouTube eh. Mga dinadayo ito. Ante. Hi! Dito na tayo. Kaway kayo. Turista. Hello. Hello. Mag-washroom muna tayo.
Nandito na mong pamilya. Tito Julie. Hello. Hi. Hello. Welcome to the vlog. Okay. Mun. Hi. Hello. Hey. Kumusta kayo? Ako na yun. Okay. Ayan. Sa loob. Sikat natin ang kal eh. Nakita lang namin sa ano to eh. Sa YouTube. Ngayon nandito na kami. Sungayan. Sungayan River Tours. Floating restaurant. Floating restaurant. Yung Bolinao, Pangasinan. Say hi. Julie. Hi. Hello. Grace. Cruise rate. 12 bucks and below. 12 bucks and below, 19 12 bucks. Dito tayo 13 to 19. 13 to 19, 1.6. Tapos yung mga pagkain. Sa bangka pa lang yun. Yung mga pagkain nila guys. Ibudol 5 po, 3.8. So affordable. Ate! 6, 7. Ate, sabi ko! 15. Yung budol 5 na lang, no? Yung good for 11 to 15 tax na po. Ano pa po? Tapos yung mga drinks natin. Iced tea or coke yung drinks mo po? Isang iced tea, isang coke. Bali, or mamimili lang po kayo ng iced tea or coke. Ah, okay. Iced tea na. Ito na yan guys, yung table nila. Yes. Ito na silang kawayan. Hi! Ate, nakikita lang natin sa ano to ah. Sa online. Sa YouTube lang. Ayun. For real na. Ayan. Floating restaurant. Gusto mo ako maghila? Hi, welcome to the vlog. Hi. Ano masasabi mo sa vlog? Vlog natin. Hindi. So nice here. It's a wonderful day. We'll spend Bolinao. time with In Bolinao, everyone. Pangasinan. Thank 2-hour drive from Patar. Is it? 2 hours lang. From Patar. Isa ko. Thank you kay Auntie Bilia for the Ngayon kini Papa Romy. Next time, dito naman tayo. Hindi pa nakapunta dito eh. Hello, Dad. Hindi pa nakapunta dito sa... No. Mapapanood niyo to. Ay, Daddy, maganda dito. Balik tayo. Masa yung Maynard? Edit ko naman eh. Edit ko. The general manager. The general manager. Alam mo, bagam na eh. Para dito na kami. Yung sinasabi mo. Sinasabi niya sa akin. Sinasabi niya sa tabi. Ang floating restaurant. Tawag kape! So dito na yung food natin guys. Wow, sarap. Dino. Dino fine. Wow. Sarap. So food. Ito yung mga pagkain nila dito. Ito sa floating restaurant. Wow! Ito tayong sulingan, shrimp, ayempo, crab, shrimp, kompleto ah. May labong. Sarap, kompleto. Dito. Talong, kamatis. There's our food. Ayan, alis na tayo guys. Okay, ito yung food natin. Ito yung floating restaurant. Bila.
1. So lilipod ka kami around sa river. Lilipod kayo. For 1 hour. Let's check out the view. Okay, kain tayo. Let's eat. Habang nagka-cruise. Ang ganda dito. You should come and see the place. Eat food is really good. Okay, tapos na kumain. Yan, ubos ang pagkain. Ubos. Saya. Fun experience. Ito sa floating restaurant sa Bolinao. Lalo, saya talaga. Hindi. Aling sa'yo? Sobrang saya. Hindi ang saya. Hindi ang saya. Yay! Ganun. Hey guys. Recommended talaga itong lugar na ito. Sungayan. Dito yan sa Bolinao. Pangasinan. Parking na. Tapos na. Ay, tapos na kami. Okay, okay. Nasa Patar Beach. Next stop. Patar Beach. Patar Beach. Patar Beach. Hey guys, last stop. Patar Beach. Yung kanina. Ligo kami. Niligo, sobrang init. Why? Sa beach. Hello. Hello. Hello, vlog. Hello, vlog. Nakapunta ka na ba dito? Patar Beach? Pang-apat mo na to? Oo. Sino mga kasama? Mga ka-boardmate ko. Hello guys, mga ka-boardmate ko. Tara na ulit dito. So, bayad mo tayo ng cottage. 700 pesos. Talang garod number. Igin ay talang na number na number. Okay guys, nasa Patar Beach na tayo. Kumuha kami ng cottage. 700 pesos. Ayan. Good for 20 people. Punong-puno ang cottage. Hi!
picnic. Picnic na sa beach. Lalaki ng ano. Dito Patar Beach. Lalaki ng ano, no? Hello guys! Like, subscribe! Naka-live. Ano? Sa YouTube channel. TikTok. Sa YouTube channel. Share, like, and subscribe. Sa natin yung paligid. Ayun ang nililigo. Malakas yung alon, Labs. Medyo malakas yung alon. Kaya mo? Nililigo malakas na yun. Nililigo din daw siya. At malakas yung alon. Lahat sila dito. Nililigo kayo? Ligo? Maya. May hapon. Kami na naliligo. May mga hotel doon guys. Mga hotel na pwedeng magstay overnight. Mga tao. So yung mga cottage dito, rate is 700 pesos. Wala. Swimming kayo? Swimming? Swimsuit si Lola Rita. Hindi na mag-swimming. Mama, swimming kayo, Mat? Oo, mamaya. Mainit pa. Hindi rin mga bata. Mga lalaki ng alon. Sige! Sige na. Mahihigo din ako mamaya. Nakikingin niya pumakapit. Punta ka doon sa tubig. Sige na. Sa July ngayon guys, medyo high-tide. Ako kasi ang tagulan dito sa Pinas. Seasonal daw. High-tide. Hala! Hala! Lola Rita! Hala! Hala ka sa ngayon. Ano naman? Ano na naman? Si Lola Rita, inalo-nalo. Oo. Nagtala-talahatid.
Yeah? Guys, lakad-lakad muna kami sa gilid ng Bolinao. Medyo mainit Ito ang beach. Hindi muna kami Medyo mahigit na maliligo daw siya ng konti. Okay na kayo lang? Hindi naalis ang mga Okay na kayo? Hindi naalis ang mga dumi namin naalis? sa ulo. Banlaw yun. Doon. Ay, swimming na rin. Tapos na swimming sila Lola. Lakad muna tayo. Explore tayo dito sa Bolinao, Patar Beach. Ito yung mga tindahan nila dito. Tabi ng beach. Beachside, yung mga tindahan. Yan dito ng Serenity Inn. Yan, Serenity Inn. Kasi mga tindang buko shake, mga milkshake, benta. Bibili ng fishball. fresh balls cake. Bibili ng fishball cake yan. Bigyan ng mga souvenir dito. Souvenirs. Kasi may bayad, shower, bawas, init, 5 pesos, gas 5 pesos. Ready ka na, maligo? Doon. Ready na. Where should we run to? We got the road in our hands and we're ready to play. They say we're wasted, but how can we waste it if we're loving every day? Okay, I got the keys to the universe, so stay with me, 'cause I got the keys, babe. Don't wanna wake up one day wishing that we'd done more. I wanna live fast and never look back, it's what we're here for. Don't wanna wake up one day wondering where it all go, 'cause we'll be home before we know. I wanna hear you sing it. Hey mama, don't stress your mind, we coming home tonight. Hey mom, we're gonna be alright. Dry those eyes, we'll be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress your mind. We're coming home tonight. Malul. Malul ako. Ang malaki ng ala. Having ano? Ang lakas ng ala. Ganda, no? Oh! Lakas! Ay, wala? Ay, maligo. Ay, dati belly eh. Hindi ka maligo, tita? Ang nagagi na napayatan na daga. Oo. Eric. Punta daw kayo dun, ma. Dun si Isop. Dun. Dun. Sinulas niyo, ma. Hindi mo na video. Hindi. Buti na lang wala na. Bakit? Pag-aahon ka, no? Parang ang pagod. Buhang. Okay, pauwi na kami. Salamat sa
Nanood sa ating vlog. Until next time, Bolinao. Bye! Bye!